Mga tayo, busog na mga tayo. Kasi inaalagaan ko mga tayo ng ano, fish. Ayun na sana. Ay, grabe ito. Yan, malaki. Mga tayo. Yan, mga tayo. Yun, mga tayo. Kahit pa mga tayo. Grabe mga tayo. Mga kating mag-i-intro na tayo. Natutuwa ka talaga ako mga kating. Ang ganda ng spot mga kating. Grabe, napakatahimik ng lugar. Yan mga kating, nauulit ko. Yan mga tayo. Yan o, mga tayo. Saglit pa lang tayo mga tayo. Yan mga tayo, nakatatlo na tayo. Yung isa mga tayo, puro fingers na. Yun, isang magpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. So dito tayo mga toy, mamimingwit naman sa may ano, barangay Bangbang, Taguig City. Biglang dumating yung mga bata mga toy. Oh no! Good size sa mga toy. Yun mga tayo, kahit paano mga tayo. Grabe itong mga bata. Hindi kibita na, tsaka naman naligo. Yun mga tayo, kinakarat na. Oh, yun, malaki. Oh, mga tayo. Yan mga tayo. Ayos na. Oh. Ayos. Good size. Yung shoutout tayo mga tayo. Shoutout tayo. Shoutout kay Mark Joseph Domingo. Yun, shoutout ka Choy. Pau Castanyas. Yun, shoutout ka Choy. Gerald Laron. Yun, shoutout ka Choy. Shoutout kay Camilo Javier. Yun, shoutout ka Choy. Shoutout kay Romeo Isman. Yun, shoutout ka Choy. Shoutout kay Jason Alas Vlog. Yun, shoutout Choy. So yun, maraming salamat nga pala ulit sa ano, yung nagbigay sa atin itong ano, yung rod natin. Itinayos ka na rin mata yung ano ito, yung uga. Kasi nung unang adventures natin sa may barangay Bule, nasira. So minaitiban ko na lang. Simple lang lagi ako, simple. Butchokoy, makulit mga tropa nyo. Kahit bulabog, napunta pa rin yung isda. Ginagawa mo. Susunod mati, respakan natin to. Sigurado ako mati, makakajakpat tayo dito sa sunod. Uunahan natin sila, yung mga bata dito. So pasensya na kayo mati kung anong kainat na itong ano, itong video natin na to. Mukhang magulo eh. Pero madami sana mati, grabe. Yan naman oh, kinikibit na naman to. Lakas naman. Ganda ng dawi. Pamari oh. Uy. Mga katay oh. Humabol pa oh. Good size siya matoy. 3 fingers. Nahigit na yan. Nasukat na ba? So, humabol pa. Ay, gandang size. Okay, oh. Pang ulam na rin. Ayan na naman. Good, malaki-laki naman. Yun. 2.3 mo tayo. 2.3. Hindi 2.3. 2.3 talaga nasukat. Ang ganda itong spot mga tayo. Problema lang pala yung bata. Mga naliligo pala rito. Ano mga tayo, makulimlim siya. At again mga tayo, itong spot natin sa ano, terminal ng
Bagong Bayan pala, Bagong Bayan, Taguig. Mga galing Pasig. Yun, yung mga ano nila. Kung mamimingwit kayo ng galing ng Pasig mga tol, ito yung stopan nila, terminal. Pupuntang Sukmon, ganyan. People's Park, Sukmon, yan na. Kinikibit na yung isa. Nakakaligo Yan na. natin eh. Huli. Yan. Ayan mga tayo. Gawin mga tayo. Ang ganda ng size. Oh. Yan na naman mga tayo. Grabe mga tayo. Grabe mga tayo. Ang dami ko nang huli. Nakakatawa naman. Oh, saan na yung isa? Hindi talaga matay nagsiguyan ng mga bata. Pero inuupas ko mga tayo kanina. Pasensya na mga tayo. Oh, grabe mga tayo. Ang dami na. Oh, mga tayo. Ang dami na. Oh. Oh. So mga tayo, bali update ko na lang po kayo sa mamaya kung ano yung pakiramdaman natin mga tayo kung matatapos sila dito. Magbibideo pa tayo. Uy, ano naman. Magbibideo pa tayo mga tayo kung makakapag-video pa tayo. Pero pag hindi na, pag ganyan kasi yan naman. Uy. Grabe, kaming kibit dito mga tayo. Ipo-focus natin ito mga tayo. At aalagaan ko siya ng Ang ginagawa ko pala mga tayo, inaalagaan ko lang ng putok. Para di umalis yung yung dawi. Yan mga tayo, bali update ko na lang po kayo sa huli natin mamaya. Madawi mga tayo. Pupukusin natin ito. Para makarami tayo pang uwi, pang ulam. Yan. Oh, yun, mga tayo, malaki. Ay, Diyos ko, tawba. Mga tayo, ang busog na mga tayo. Yan, kasi inaalagaan ko mga tayo ng page. Ayan na naman. Ayun. Ay, bro. Ay, grabe itong ispat na ito. Diyos ko. Talaga. Nasaan na yung isa ko? Yun, laki nito. Taba. Ay, buti-buti mo. Hoy, nagmumura na naman kayo. Sabi na, wag pag nagmumura pagka ganyan kasi mga tayo, dapat mabilis yung pagpain. Yan grabe, sunod-sunod talaga kakabato lang binabakbakan ka agad. Ayun, shoutout nga pala kay Rami John Vlog, yun shoutout. GC Adventures, yun shoutout. Pitunggo TV, yun shoutout. At sa buong NC Anglers Group, yun. Pasensya na kayo mga tayo, hindi ako nakakasama sa ngayon pala mga tayo, andun sila sa may sa Pispan po, sa may pansingan ni Bin ata yung pagkakasabi ni Kuya Ed Saldo. Yung shoutout kay Kuya Ed Saldo TV. Binibira na naman. Gin Robs TV mga tayo, grabe, ang lalaki na dali nila sa sa may Sambales. Makadali tayo mga gano'n. Pain natin. Napakaliit na ng hulasin natin mga tayo. O yun mga tayo, bali uwi na tayo mga tayo. Maraming salamat po. Pasensya nyo na po talaga yung mga tayo yung video natin ngayon. Hindi natapos yung mga bata na liligo mga tayo. Shoutout kay Butchokoy. Yan. Yan, grabe itong spot natin mga tayo. Dito lang Ito yung nakuha natin mga tayo. Promise mga tayo, respakan natin ito. Okay na. Dami rin mga tayo. Yan ayos na rin yan mga tayo. So yun, respakan natin dito mga tayo. Sa madaling panahon ba. Yun, maraming salamat sa mga nagtyagang nanood po. Thank you po. At sa mga di na shoutout, pagpasensya nyo na po mga tayo. Susod na lang po. Maraming salamat po. Thank you po sa mga silent viewers talaga at sa mga sulit katuloy natin. At sa mga bago pang paparating na subscribers. Thank you po. At bye-bye. Thank you po. Thank you Lord.